Hi guys! Again, welcome back to my channel, Michael TV Vlog. For today's video, magmumukbang po tayo ng aking nilutong sinigang na baboy. Sinipilit ko po ang kanyang sabaw. At saka meron po tayong kanin at tubig po. Nabilis ko na rin po ito outcome. At bago po tayo kumain, laging mahugas ng mga kamay. Tara guys, kain po tayo guys. Sabay niyo pa ako. Sarap.
So ayan guys, busog na naman tayo guys. Maraming salamat po sa panonood at maraming salamat po sa mga nag-subscribe sa aking channel. At kung napapanood mo ako ngayon at bago ka lang po sa aking channel, please don't forget like, share, and to subscribe to our channel. Click nyo lang po ang notification bell para maging updated po kayo sa mga video kong i-upload. Nagpapashoutout nga po pala si Bicolana ini Mabuot sa mga taga Erosin, Sorsogon. Thank you po. Maraming salamat po uli sa ating lahat. God bless po. Keep safe.